Hi guys, nandito tayo sa Bikini Beach. Hindi na raw i-video, pero binidyo ko. Nakalagay na ako ng sunblock kaya yan oh. Pero namula ito. Ha? Sabi niya, ang galing magsalita na ako. Hindi na i-video. Hindi na natin. Huwag na natin i-video. Hindi na i-go guys. Nandun pa yung dalawa sa dagat. Ngayon, kasi nga, name, ano yung store? Wala yung name, no? No name store. No name store. No name store. Okay. Oo. Say nga ni mo dai. Sa YouTube. Oo. Ha? Okay. Saya gusto na mo yan. Cook kayo, ano, yan. Cook og mo dai. Kana. Ha? Lina? Kanila soup. Vina? Vina. Dina? Vina. Ah, Vina. Okay, Vina. Tulog Vina ako. Morales. Nandito lang si Vina Morales. Makita diri sa Bikini Beach. Kumuha ka ng... Diri sa Kumuha ka- Dawis. Kumuha ka Sa ng- Biking Dawis. Kumuha ka ng Nandito noodles? tayo. Noodles? Duha ka noodles. Pabutangan og init tubig, di ba? Alam nga naman kilahon ni mo nang ingana, di ba? Okay. Ad, oh. Ad, tananday. Okay. Oh, naapay tanduay. Oh, na siya tanduay. Ha? Na siya chips. Kani soup Okay. drink na? Sa yung noodles? Oh, nganong tulo raman ang mainom? Gusto mo? Siyempre, alangan naman, hindi mo ako sinali ha. Royal. Royal. Yan, ito ka. Royal. Ana, aron malibreta. Nata diri sa Bikini Beach guys, ang ganda. My goodness. Very nice. Isang soup drinks pa. Nung pumunta kami way back, let's say 3 years ago, diri wa pa ng mga naa. And then may lot for sale doon sa banda roon na kay Chavez. Ewan kung nabili na. Yeah. Ayan, Dog can understand you. si Vina. You know? Ang Noodles, dalawa, no? Diyan. Yeah. Cup noodles. Open. Let's video. Mao ni siya dai nangutana ka di ara. Ang tubag. YouTube. Oh my God, let's take honor. Maria Jean Salazar. Dana. Kita pala sa Okay. Ha? Bisitaha ko day ha. Di man ko mamaak. Ha? Okay. Subscribe tayo ni kay video ni Ron. Ha? Kita gitag mga Oo. hanap ni Ron. Oh, kita jud mo. Okay? Makikita mo mga chicks diha, daghan. Chicks of chicken. Kabasa eh. Siyang naligo. Kana siya oh. Tunan sa Muna sila yung nagkuan. Na, muna. Ay, dito na pala. Buta na ninyo no? Naamo diri kada lang magani day. Wow, kugihan. Oh, very nice. Mo close mo kung sang orasa? Mga kuan, 6 p.m. 6 p.m. Okay. or 5. Depende. Domingo ug Sabado daghan kayong tao diri no? Lagi di ta ka lugar ani kay kuan. Parang daghana nakakita na mi ani kas ana ang agay mi Saturday. Ang ganda ng ice cream ni Manoy. Melbe. Ansa ni? Oh. Ansa nga na ni no? Melbe? Melbe? Oh. Pinipig Crunch Ice Cream Pop. Oh, tanaw na. Oh, si Papa. Isa pa. Tagpila ni? 25. 25 di ay mahal man ni. Nganong mahal man ni? 25 isa? Ha? Oh. Pila ka na? Ha? Pila na? 25 isa ani? Benching ka usa? Oh my god. Ang mahal naman ito. Why is it mahal? Ha? Aba, abi kog tag 5 ra na. Mahal na di na. sauna tag-10 sauna. Lagi? Ang last na akong palit yun, tag 5 ra. Dugay na. 5 sauna po ice cream. Wa to'y marka. Atong lingin bitaw. Oh, tag 5 to. Sauna. Oh, tag 5. Ato. Ka na sa tunog guys. Mao lagi. Grabing sa kano. Na, kuha na siya. Ganda ng tubig. Na-enjoy namin. Clear water. Ganda. Diyan kami naligo kanina. Nag-dive-dive kami dyan. Kumakain kami ng pinipig crunch. Pagod na kayo?
Nana, day? Ano bin? Ha? Ano sorry, tingnan natin ko ana. Oh, wala di ay? Na natin. Ana? Ikaw itong nangisda kanina, ganyan, no? Ang daghan kang nakuha? Ha? Wala? Naatoy pugita, nakitaan na ako. Ha? Katong gamay bitaw? Pila edad ni mo, day? Pili di mo dai. Dai. Ha? Dai. 9? Wala para ba si Inday mo? Mga sila gisda, nakakuha og pugita. Saan naman to? Sana magimong pugita, day. Ha? Mabasa mi yan. Mabasa mi hoy. Ay di kay ba mo tubag. Uy, tubugo, uy. Nangagana siya, oh. Oo, man ka. Ay, kauwaw. Wala? Tubag, uy. Wow, man. Kita ba kay ka, oh? Cute kaayo, bata ah. Nya, di mo tubag. Uy. Basta na ko, han. Mabasa po yan. Bale, nangaligo pa yan namin. Nawaw, eh. Wow, eh. Kamera? Wow. Ikaw, wow. Oy, Ay, makita na ba na sa YouTube? oy. Dali ba? Day. Saagi mo pugita, day. Di lagi na siya. Oh. Ipakita ba kay video niya? Saan magimong pugita, day? Diyan mo. Gibuyan. Ngano? Ah, oo, gibuhian di ay. Kay gamay pa. Padakuon ni mo. Oh, sagdi lang ini kada ko adto balikan ka, no? Yan. Sige. Bakit? Hindi ka nag-breakfast na. Oh, yan ah. Matakot lang itong pababa. Wow. Ako lahat ng dagat ngayon. Mag-isa ako sa dagat. Yes. Mag-isa lang ako. Mag-isa ang dagat. tayo sa Villa Limpia. Puntahan natin ang water park. Yung bagong pasyalan dito. Villa Limpia. Doon yata. Saan ba? Sa dulo pa? Doon yata sa Yun sa nilabasan ng motor. Ayan pala before makarating ng tulay, may lilikuan dito. Ito, mas maluwag ito. Ito tayo. Dito. Ayan. Dito, papuntang dagat. Ayan. Naglaro na ang mga bata dyan, oh. Bakit hindi sa dagat? Parte Ay, na ba? sama tong water, ano nito ka Water ng park? sliding ano? Dito? Water park? Oo. Ito lang? Ah, okay. Salamat. Salamat. Ay, pagsa. Tanghalian Ipo na pala. sila. Uy, nagbaha. Kaya pala naliligo yung mga bata, oh. Linis na, baka- Dahil high tide. Kung siya mo ni maalat na Umabot. eh. Parang
High tide kasi. Kalungan Umabot. itong ating sasakyan ito. Oh my God. Umaabot ang alat dito. Wow. Grabe, no? Dagat. Oh my God. Dito na siguro. Yan, papunta dyan. Mapaw. Dito tayo pumunta noon eh. Mapaw ang dagat. Yung may hotel, bitaw. Siya, ito na. Ito? Hindi yan, dito. Dito? Dito daw? Yan o, meron ng provision. Meron na. This way daw, parking oh, area. Ano yan? Cottage rate naman dito. Parking area. Cottage man din. Cottages man ang sinabi. Dito? Cottages. Ayun na ang water park. Yun na. Parking Pag gusto mong cottage, meron siya lang, ayan ang nakalagay oh. Standard cottages 250 per cottage, family cottages 500. Ayan. Daan siya dito eh. Dito doon siya. Sinyas pa. Thank you, sir. Thank you, sir. Ang Salamat. bait niya. Siya ang guide namin. O may tartar ba? May turtle na siya doon. Next pala. Eto, okay. Beach vacation house. May vacation house pa. Aba, maganda dito. Meron ng mga pa-correct. Albor, ganun ang gawin natin doon sa Albor. Ganda. Para kumita yung Uy, ating, naggagardening sila nanang. Nanay. Marami siyang mga tanim. Gawa siya ng garden. At may binilad na palay. Maraming garden ito. Oh. Maraming garden, maraming plants. Ganda. At ito na yon. Wow, ayan na yon. Nandito na tayo. Ang dami nilang plants dito. Oh? Ang daming anthurium. Ang lalaki ng anthuriums nila. Wow, ganda. TNTS daw. Kaya pwede mag-tank dito. Pwede mag-tank siguro dito. Wala. Tanong natin. So, nandito kami guys sa Villa Olympia Beach Resort. Ano yun? Ay, hello ma'am. First time na mo diri ma'am. Nice man kayo naman di ay diris atua kay naanay nga na no? Mayo na lang kay wa kayo tao karon kay amo yung gitiming og nga dili kuan Saturday. Sunday, Saturday. Oh lagi. Magtapok ito, maglikay tagay. Oh, mao nang ingon mig dili ta matug nga na kay mas daghang tao. Bitaw? Ano daghang na? Karon gamay ra. Unya, unsaan man na ma'am? Og moadto mi dito na ay rent? Na ay bayad? Oo, Asa? nasa entertaining jo ani ma'am, musod mo ani Ato? ma'am. Musod miari. Na ay tao diha nga mo kuan na mo. Okay. Okay. Thank you, Gamay ma'am. na kang anak ay karon. Oh, nakitaan bitaw na ako. Wow. Nice. Very nice. Amo ma'am. Ha? Tagbilaran lang. Gikan mig panglaw nakahinumdum ni akong anak. Oh, basa mi oh. Onya, ingon siya og atong atuon. Mo nang niami diri. Tagbilaran ra mi uli mag-ulian. Oh. Tara. Okay, let's go. Ta? Sige, ma'am. May itao daw diri. Diri. Ah. Ayan, daming cottages oh. May swimming pool din dito oh. Ayan oh. May swimming pool dito kung halimbawa siguro kung nandyan ka sa hotel nila. Ayan. May swimming pool na available for the tenants siguro. And then here is the TNTS. So meaning TNTS ito yung branch ng nandun sa Bohol. TNTS. Ang ganda no, floating restaurant on the seashore. May bayad eh, teka, tanong natin. Wala, akala ko walang tao, marami palang tao. Pero may bayad eh. Tanong natin. Wow, enjoy mga bata. Yes. Very nice.
Paano pumunta doon? Ayan. Paano pumunta? Umuwi ka doon? Hindi tayo makapunta doon. Bawal kung hindi tayo magbayad muna. Bayad tayo. Pwede mo good swimming ka lang doon. Magtago ka. Kaya? Buing. Villa Limpia Water Amusement Park. Okay. Villa Limpia Water Amusement Park. Villa Limpia Luway, Bohol. Ayan. Ha? Ah, dili pwede? Di 7 feet na. May mga tao pa oh. Siguro ba? Gusto Aw. ano di ate? Ano na? Parang murag ano? Awag na pa itaw dito dili may pwede mo ato. Ah, pwede ra? Ah. Unsa ang pagato may bayad no? Di ba? 260 de. Ha? 260. Ang isa? 260? Ah. Gusto may ano di ate? Gusto may ano di ate? Adventure ba? Dagan-dagan ang brother ya. Dagan-dagan niya to slide-slide. Magdagandagan mag-slide-slide. Bayran na naman manang Ha? Lingaw. slide ta may bayran. Ha? Ang gibayran adto mo na may slide ka. Mag-slide-slide, magduwa-duwa ana no? Okay. Sige kayo punta doon. Kayo bata. Ano, lingaw-lingaw ta. Bata man mo. Sige. Kayo bata. Mag-slide-slide ta. Tara. Ma-experience na to aron moingon tag naka-adto ta sa akuan. Yes. Water park. 260. Agoy. Bayad mo na. Si Marco Nano tayong water park, there is Bohol oy, naunsa mo. Libre nyo magkano Okay. 260 times 4. Okay, 260 times 4. Antud an unsang orasa dire? Ha? Duhang oras to nga. Unya mo lapas me. Sagdi na lang god. 260 man. Sagdi na lang dito guys, kinausap na namin yung mga ano nila, mga staff nila. Ang sabi, pag pumunta kami doon sa water park, ang bayad ay is ano, 260 per person, good for 2.5 hours. Ayan. Kaya try natin para ma-experience natin ang ganitong mga bagay. Ang daming tao, grabe. Ang dami nila. Wow. Happy sila. Hmm? Happy. Ta. Bayad na. Ta. Let's go. May life jacket. Jacket pa lang kaya? Mag life jacket kasi malalim. Mag life jacket daw. Ang ganda ng ginawa nila sa drum. Oh. These are made of yung drum. Ayan oh. Tulo-tulo lang doy. Ganda. Tulo lang sila. Tulo lang ta. Tulo lang. Di ka mapili ah. Guys, may restaurant. Then, ayan, meron silang mga kayaking nga boat. Itanong nga natin, may jet ski din sila. Tagpila i-rent ng kuan, mag-kayaking? 250 per hour. Per hour. Unya ka ng jet ski. Dili na mo sa Dili na for rent? Okay. Dili di ay sa abangan tagya. sa mo na sa tiya. Paabangan niya? Board pero ah. Okay, hala. Paabangan niya? Mura. Oh, mahal tingali na. Mahal na. Kaysa panglaw sa una, 2.5 tong pila ra ka minutes. Ha? Ano? Wala. Meron silang kayaking oh. Gusto niyo? Buksay-buksay? Ha? Papa? Mag-kayaking? Ilang minuto ilang May kalingawan pala dito. Ang dami palang tao dito. Di natin alam. Lingaw-lingaw sila. May mga rooms for rent dire. Ano adi ay? Pila may overnight? 1799. 1799. 18 na lang good. 1799 kulang pag piso. 1799. Okay. Overnight room. And then na sila bilyaran po. Oh. Wow, rainforest ang favorite ha. Na-observe na ko rainforest ang mga kuan nila. Mga tanom. Diefenbachia and rainforest. And dyan na sila dog nga black.
Oh, naapad sila yung mga friend bateriyas dire. Wow, ganda. Ganda no? Ha? Guys, hinihintay namin yung service yung kukuha sa amin at magdala doon sa sa water park. Yon, good for 3 hours. Nako. Ang tagal naman yata ng 3 hours na yan. Mabong gyud mo ron og dive, ha? Marco? Mabong gyud mo. I mean, magsasawa sila ngayon, 3 hours. Matagal-tagal 'yun, ha. Mag-enjoy sila doon. Kanina, hindi waterproof itong dadalhin ko. Ang GoPro ko hindi ko nadala. Dahil hindi namin nakalain na pumunta kami dito dahil galing na kami ng Panglao. Ngayon, meron sila. 70. Okay, unyara. Oh, Na. Oh, safe ka na. Nasuot na. Suot na ni. Ayan. Oh, okay. Okay na. Ito naman ay naiwan dahil magtinteraw siya ng chicks. Ayan. Oh, excited. Sakay na, Mi. Ayan. Sakay wala kay. Sakay na. Sakay na ako. Mag-kayak ka? Ayan. Uy, diri ka sa taliwa, dyan. Sa taliwa ka dyan. Ito ba? Ha? Ito ba? Asa? Arira ato ba? Diri mo sa taliwa ba? Diri ba? Ana, Asa ko? diri ka. Okay. Dito baliktad. Ayan, kana ato bang ana? Ana. Kuya wa gadi ni? Whale shark, gentle giant. Kuya mo na. Wow! My first time to experience. Oh. Wow. Sad na ta. Bugat man. Mga bugat og lobat. Ayan. Ha? Facebook. Tingin sa camera. 1, 2. Ari, sige ko kumay, Ari.